Yun. Napakasarap naman talaga sa probinsya mga kasinag. Napakatahimik, malayo sa kaguluhan, sariwang hangin. Oh, ano, halin na dyan! Mga kasinag, good morning. Ngayon pala mga kasinag, update ko muna kayo sa aking kinukupra. Nakagawa na rin ako ng kuprahan. Ayan, nabaak na ni Minoy. Ayan si Minoy mga kasing. Ito yung kinukupra natin mga kasinag, nabalata na. Hindi ko kayo na-update nung mga nakaraan. Nagbayad na lang ako mga kasinag para mabalatan ito. Ayan pala si Janjan, oh. Dala yung kambing. Batakin mo doon, nak. Ibinayad ko na lang, hindi ko na maasikaso kasi ako ang magbalat. Gawa ng tawag nito, busy nga tayo sa mga gawain, lalo na hindi ako makapag-upload ng maayos sa video gawa ng wala pa rin kaming wifi mga kasinag. Data lang ang gagamit ko, napakahina ng data din sa amin. Ang video na ina-upload ko inaabot ng nasa 24 oras bago ma-upload. Napakahina talaga mga kasinag, kaya pasensya na kayo kung natatagalan ako makapag-upload. Hindi ko kaya agad ma-update, kaya pasensya na talaga mga kasinag. Ayan, oh. Yung mga bunot tinakluban ko na. Ayan, trabaho ko naman ito kasi kahapon. Hindi ako nakapag-vlog kahapon. Si Minoy kanina pa dito mga kasinag. Nagparabaak na. Huwag mo nang ganyan, hayaan mo na at kakamadahin ko na rin yan. Ang isa pa mga kasinag, araw-araw umuulan. Maya-maya ang bugso ng ulan dito sa amin. Kaya hindi ka makatrabaho ng ayos. Maya-maya umuulan. Ayun ang problema pa dito sa amin. Update ko pala kayo mga kasinag sa pagtapos ng bahay ni Ate Arian. Update ko lang kayo. Sa ngayon kasi mga kasinag, unahin ko muna ito. Kasing kulang pa yung materialis mga kasinag sa bahay ni Ate Arian. Bibili pa tayo ng sawali. Tapos yung bubong. Sabi ko nga, pagpisar ko na lang ng kupras, saka ako magpabili ng sawali. Yung kulang pa dun sa yung kulang pa nagagamitin sa bahay ni Ate Arian para isang biyahe lang ng bangka, para hindi marami sa pabalik-balik. Kaya update ko kay mga sinag sa masusunod na araw ha. Sa ngayon mga sinag, magkatrabaho muna ako dito para matapos na itong kinukupra ko na ito. Ito pala lahat mga kasinag, 1,350. May putalman na 3. Ito lahat ang nakupra ko dito, lahat na ibinagsak ng bagyo. Pero may kinawit pa man ako sa taas mga kasinag, hindi man lahat ito ibinagsak ng bagyong Tipito. Ngayon magtrabaho muna tayo. Mga kasinag, pahinga muna, hindi pa natapos. Ayan ang mga kasinag, oh. Makikita nyo, natapos ko ng salansa ng karsutso kung tawagin sa amin yan. Yung mga kaganyan nakatagilid. Tapos ngayon, papatungan ko na lang. Walahin ko naman yan, patungan ko lang yan. Ayan si Minoy. Yan yung tagaba ako. Sila misis, umuwi na. Magluluto pa ng pananghalian. Tapos yung kambing kong alagaan dito. Matibay sa tubo yan mga kasinag. Yung kambing ko na yan. Daw, kumain ka mga tubo. Hi. Hey. Meh. Hey. Apa si usap na? At iniinom mo ang ihi mo. Bastos ka.
Kain. Oh, ayaw kumain. Kanina sige ang kain ng tubo. Tapos ngayon ayaw. Merienda tayo mga kasinag. Magutom. Walang tubo. Ayan. Ito. Tama ito. Maganda ang laman ito. Merendala natin mga kasinag. Kumakain din ba kayo nito? Tabang. Ang ganito, maliit lang. Ayos. Ayos ang lasang maliit. Ito daw. Ganito ang merindalan dito sa amin sa probinsya mga kasinag. Ito ang siupaw namin. Ito. Yun. Mga kasinag, okay na. Ayan naman kasinag, tapos na. Naikamada ko ng lahat. Wala na mabakin. Oh. Natapos na rin manay bakin lahat. Tapos yung kambing natin. Update ko naman kay mamaya mga kasinag. At tawag nito, gatungan na natin yan. Para hindi tayo abutin ng hating gabi sa pagluto nito. Mamaya, mananghalian muna kami. Gagatungan ko na yan. Si Papa dati tiglalaganan and bagul. May pa naman dito. Hinanap pa talaga si bagul na sa. Sundin natin mga kasinag. Hinagis ko itong bagul ka sa bagul. Hindi ka na mga nahihiling. Maraming usok. Bagay pala ito mga sinag sa mga taong naninigarilyo. Sa mga nagsisigarilyo yan, kung gusto nyo makatipid, ganito lang ang gawin nyo.
Basta tayo mga kasinag, hindi tayo nagsisigarilyo eh. Kasi masama yan sa kalusugan. Ma. Ma. Wait. Yes, ito yung pahinga. Anong hinahanap mong pitoy? Pitoy! Chuy, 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 chuy. Chuy, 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 chuy. Grabe usok pa kasi yan! Namaos pati tayo. Nagatungan na natin. Lutuin natin bago mag alas 10 ng gabi mga kasinag. Para kuluto naman ito. Isang salang lang naman lahat yung 1,350 na piraso. Isang salang lang mga kasinag. Kakayo pumatak na nyug dyan. Yeah. Kakumiga dyan. Ano pa dyan? Katayo lang ba kasi pitoy oh. Pitoy! Nagkano ka dyan, Pitoy? Nagkakalukan. Pitoy! Hoy, higaan niya ni Chloe! Hindi ka na naghiga! Ikaw talaga, Pitoy. Kontento ka na dyan, Pitoy, sa lagay mo na yan. O ikaw, Manduki, kontento ka na rin yan. Ha? Ikaw, gusto mo rin yan. Gusto niya itong mainit. Gusto sa mausok mga kasinag para hindi siya lamukin. Yan. Oh. Kaya lang lang ko daw. Yan ang gusto niya, gusto dyan eh. Oh. Gusto niya siguro mainitan. Yan siguro ang gusto niya. Nagpipikit-pikit ilan ba? Oh, ano, halin na dyan! Yan ang gusto mo eh. Kaya yan ang gusto niya eh. Bahala ka dyan. Tigsaro ba kang bantay ni Bibi oh? Sa lahat pala ng kapwa ko mga parakupra dyan, shout out sa inyo. Lalo na sa mga viewers ko na naranasan din ang ganitong mga buhay. Shout out sa inyo. Alam ko mga kasinag na maraming viewers dyan na manangarap din na sana'y maranasan nila yung mga gawain nila dati. Kasi ako nung nasa ibang bansa mga kasinag, ganyan din ang pangarap ko eh. Kahit nandun na ako sa ibang lugar, mga dati kong ginagawa, magawa ko pa, maranasan ko pa. Ngayon mga kasinag, pag uwi ko dito ay maungupra na talaga tayo. Kaya alam ko mga kasinag, marami sa inyo na gustong maranasan uli ang buhay probinsya. Napakasarap naman talaga sa probinsya mga kasinag. Napakatahimik, malayo sa kaguluhan, sariwang hangin. Yan ang may pagmamalaki ng mga probinsyano. Dito sa probinsya, masipag ka lang. Matagal nga naman magkapira dito sa probinsya. Kung pag ikaw nagtrabaho, bago ko makahawak ng pera, talagang magsasakripisyo ka muna ng hirap. Kagaya nito mga sinag, ang pagkukupra. Pag hindi pa naipisar yan, hindi ka magkakapira. Pero pag naipisar na mga sinag, magkakapira ka na. Mapapawiin mo ng iyong pagod. Kaya yun naman ang kagandahan dito sa probinsya. Lalo na ngayon, maganda magkupra. Medyo mahal ang kupra dito sa amin mga kasinag. Balita ko, 40 tong kilo. Dati kasi nung manakaraang taon, 18, 20, 22, ganyan lang lagi ang presyo ng kupra. Ngayon mga kasinag, dubli na. Kaya masaya na tayo nga para kupra pag ganyang tumataas ang kilo ng kupra. Pahali daw tabi. Ano yan? Ano? Tayo lang ito sa bibig. Yan. Very good. Alvin.
Saan bulag? Luto na yan? Hilaw. Ako baon pa rin ito bukata na ito. Kababa nga na ipasubsub. Pasok mo pati ako. Ay, hindi pa tayo nakapag-vlog ngayon. Ayan lang gamitin natin. Mama, may itong kakal. Hindi ko man nga makakara yung